Hey guys, another unboxing for my Cat Essentials Part 2. We are very excited kasi bukas kukunin na namin yung aming bagong cat. First item, so meron tayong Flea and Tick collar for cats and dogs. So para lang siyang regular collar, parang iwasan natin yung flea or tick ng mga fur babies natin. Another item that we have, this is a cat treats. This is Ciao treats. So parati ko itong pinapakain sa previous cat ko. Bumili na rin ako ng maramihan kasi mas tipid siya compared dun sa dati na binibili ko. 4 pieces, around 100 plus siya. Ito, nasa 890 pesos. And yeah, we have freebies, stickers. Sarap na sarap sila dito. Ewan po ba, as in kapag pinapakain ko sila nito, nag-enjoy akong tignan sila. Sana magustuhan ito ng bagong cat. So ito yung itsura ng Flea and Tick collar natin. Mas gusto ko yung nabili ko before compared dito. And hindi ko napakita na na-unbox. Ito yung collar na nabili na meron siyang lalagyan ng air tag. So, ito yung mga items na nabili natin from Shopee. All of them are from Shopee. So, the Ciao Churo, favorite yun ng mga fur babies natin. And then, of course, check din natin yung expiration date. So, yung expiration nito around 2023 pa naman. So, for sure, ubus nila yan. Just check na lang, link in my bio. Thank you!